Hello guys, welcome back sa ating channel, Bataan Nuclear Power Plant. 30 years na ito, ikagugulat mo na sa loob mga kababayan. Salamat sa isang mabuting pagkakataon na tayo nakapag-update dito at nakapasok tayo mismo sa loob ng Bataan Nuclear Power Plant. Ipapakita natin kung ano na po ang kalagayan ng ating nuclear power plant dito sa ating bansa at makikita nyo ang loob nito at magugulat kayo mga kababayan na ganito pala ang nasa loob nito. Iyan, samahan niyo po ako muli. Ito pong muli si Skywalk TV. Salamat sa mga nag-like, nag-share at nag-follow ng ating pinaka-latest update. At ito po ang ating drone shot and ground shot. Kasama natin si Cong.Mark Cojuangco. So ang pangalawang nuclear plant is nakita niyo yung kalsadang yan, itong side na to. Sa right side, pangatlo, pangapat. Apat ang kasya rito. Dito pa? Picture? Picture pa pa, hindi lang. Pwede. Emergency diesel generator. Itong dalawa. Tinahoy nila, dinala nila sa spag area. No, anyway, pwede naman bumili ng bago. Ito yung nasa basement doon sa Daiichi, yung nalunod. O, yung kalsadang yan, 19 meters yan above sea level. Right? So kung dyan pa lang, yung tsunami na tumama sa Daiichi, ni hindi mababasa yan. Right? At saka kung pumasok man ng tubig dito, madaling makalabas. Hindi katulad nung nasa swimming pool. Hindi na makalabas yung tubig. So, malaking diferensya. Yung pundasyon ng number 2 nandyan na. Dyan sa kapila ng pader. Right? So, yun ang kinagastusan na rin nung araw. Pero hindi na yan magagamit. Papatungan na lang yan kung sakali. Ang civil works ng isang nuclear plant is 60 to 65% of the total cost of a nuclear plant. Kaya hindi biro yung ginastos dyan sa pundasyon. Mamaya mag-uubad ako ng barong ha. Mainit na. So, kahit anong thermal plant ang pinasok nyo, whether it's coal, gas, geothermal, biothermal, ang unang-unang kailangan mong gawin is tanggalin mo yung mineral sa tubig. Alam nyo ba pag nagpapakulo kayo ng tubig sa takuri, iba after a while, may minerals doon sa ilalim ng takuri na parang bato, tumitigas. Pag yun nag-coat doon sa mga tubo ng planta, ng boiler, babara na yung planta. So, kailangan mong tanggalin yun bago mo gamitin yung tubig. So, ang first step ng lahat ng planta is water treatment. Ito water, yan ang control. Ito yung water treatment. No? Deionizer to. Tinatanggal yung calcium, yung silica, lahat ng pwedeng mag-coating doon sa steam generator, tinatanggal dito. So, pure water ang pumapasok sa planta. Yun, pure water na yun. Maikot-ikot na yun. Hindi nakukonsumo yun. So, ang thinking ng iba, nakukonsumo yun. Hindi, paikot-ikot lang yun. Ang distilled water comes? Almost. Almost. Almost.
Walang impurities. Laki pala sa loob, no? Ito yung mga tubo ng malamig na tubig dagat na pinapasok sa loob ng condenser, tawag dyan, condenser, parang condenser ng aircon nyo. Ang tubo ng condenser, titanium, kasi ang titanium hindi kayang mabulok sa tubig dagat. So, very inert siya, no? Saka maganda ang kanyang heat transfer coefficient. Very efficient siya magpalamig. So, tignan nyo gaano parami. Apat na malalaking tubong ganito kalaki ang nagbibigay ng condensing water, malamig na tubig dagat, para i-condense yung steam, yung turbina kasi nandos na sa taas natin. So, pagka kinondense mo yung low pressure steam na yan, dumaan na yan sa turbina, magiging liquid yan, magkakaroon ng vacuum, hihigupin niya yung nasa ibabaw. So, magiging mas efficient ang ating turbina. So, ito po ang ating reactor, no? Sa Daiichi, boiling water reactor, mula dito, magiging steam na dediretso sa turbina. Dediretso, babay, wala ito sa Daiichi. Itong atin, PWR, pressurized water reactor. So, itong tubig hindi kumukulo. Nagdadala lang ng init sa isang steam generator. Dito linilikha yung steam na papuntang turbina. Right? So, itong tubig na ito, under high pressure, hindi pinapakulo ito. Nagdadala lang ng init dito. So, anong advantage? Doon sa Daiichi, pag kailangan mong pasingawin ito, may dalang konting radiation. Yung atin, isolated. Pwede mong pasingawin dito. Walang sasamang kahit konting radiation. So, we can cool this to our heart's content by releasing steam to the atmosphere. Wala tayong linalabas na kahit konti. Right? So, malaking diferensya itong plantang ito, ikumpara nyo doon. Right? PWR to, yun, BWR. Okay? So, may extra circuit ito. Kaya isolated to. Walang ganun option sa Daiichi. Which hindi naman masama kung magte-prevent ka ng bigger disaster. Ang problema, masyado nilang naging takot yung operator na kahit konting palabasin nila, ayaw, kaya lumala. Nag-meltdown to. Okay? Ngayon, pansinin nyo sana ang quality ng workmanship, ang daan ng tubo, ang daan ng alambre, kasi wala kang makikitang ganito ka ganda ang pagka-disenyo, ang quality ng workmanship kaysa makikita nyo dito. Lahat may brace, lahat earthquake proof. Diba? May mga brace. Ang bawat kable may tali. Tignan nyo. Mamaya makikita nyo close. Oo, ano? Ha? Tsaka yung kanyang mga hanger, sir, ng cable ladder. Talagang exacto. Yan yung sinasabi nilang thousand of defects. Kasi nung nangyari yung TMI, right, yung mga daanan ng ibang kable, binago. Ayon sa Puno Commission report, minandato na ayusin ang mga issue na nangyari sa TMI. Kaya, redesign ng
ng Westinghouse ang daanan ng maraming kable. Ngayon, sa nuclear, ang bawat palit mo sa disenyong original, kailangan mo ng FCN, ang tawag doon, Field Change Notice. Kinuha ng mga opponent nitong BNPP, sinabi, depekto daw yon. Hindi depekto yon, change order yon. Walang depekto. Mandato ng Puno Commission Report para ma-improve yung planta. Ngayon, tinatawag nilang depekto. Hindi po yung depekto. So, walang such thing as libu-libong depekto rito. Walang depekto itong plantang to. Mamaya, turo po sa inyo. Ayan na. Ito yung mga ano. Baka tayo. This way, please. This way. Etong parte ng plantang ito, ang tawag dito, balance of plant. Etong ipapasukan natin, ito yung tinatawag na nuclear island. Ito, mahahanap nyo ito sa steam plant, ng gas, ng coal, ng geothermal, ng biothermal, balance of plant. Papasok ngayon tayo sa nuclear side. Pansinin nyo, walang hollow block dito, buhos to lahat. Buhos. Ay, isa pa. Pag may suot akong t-shirt, pumasok ako dyan, hindi ko na mailalabas yung t-shirt. Kung meron talaga akong damit pang labas. Kasi ang tawag nila dyan sa t-shirt ko, low-level nuclear waste na. Kahit wala siyang contamination. Basta pumasok dyan, low-level nuclear waste na siya. Ganun ka-safety ang nuclear. Once na nag-ooperate na. Yeah, so meron itong laundry sa loob. May locker room ito. Kompleto ito. Kompleto ito. Kasi walang lalabas dito. Wala na kayong signal sa cellphone nyo, no? Wala na. Wala na signal. Wala na yan dito. Meron pa ba? Picture lang sa video lang. Wala na. Video lang. Kasi sobrang kapal ang mga adero. Kaya. Hanggang ilang floor to kong? Wala na bilang. Apat yata. Apat. Ano? Electric keys. Ilang floor ba ito, sir? Bilangin mo na lang. Nagtanong naman, pagod mo lang sa karaoke. Fourth floor. Ayan yung mga kable nga, oh. Tigyan mo yung kable, bawat isa may tali, oh. Oh. Talagang talagang masinsin yan. Tsaka, tigyan mo yung mga... takbuhan ng kuryente, may saan kayo nakakita ang pabrika, ganyan kaganda. Saka, sir, yung kanyang
hangar, oh. Napaka-tingay. Oh. Ang ular talaga. Pero hanggang ngayon dyan, ayos pa yan, sir? Ha? Ayos pa po yung mga kable. Hanggang ngayon. Oh. Eh, lahat yan check-in sa commissioning. Hindi naman ipagsasapalar niyan. I-check yan isa. Kung kailangan palitan, papalitan lahat yan. Saka may cover siya. Yung ating cable ladder. Oh, ito. Ha? May cover. Itong switch gear na to, kinokontrol nito lahat ng motor sa loob ng reactor room. So lahat ng bomba, lahat ng safety equipment, valves, lahat nagko-control dito. Itong pader na ito, tsaka itong pintuan, fireproof to, titignan mo nyo dito kung anong meron dito, eksakto meron din dito. Sabay umaandar yung dalawa. Pag may nasira dito, maandar pa rin yung planta. Kung hindi nila maayos within so many minutes, kailangan nilang patayin yung planta kasi bawal yon. Kailangan may redundancy palagi. Dalawa ang set ng control na gumagana at any time. Parang eroplano, no? Exactly. Okay, so yun. Yun ang redundancy. Ano? Tibay niya. So lahat ito 0.4G earthquake ang disenyo. 0.4 ang Daiichi, 0.18 lang. So may higit doble ito. Tignan nyo po yung crack na yan, yung gap. Ang tawag po dyan, seismic gap. Ang ibig sabihin, pag may earthquake na malaki, pwedeng gumalaw yung building na yan, hindi tatama dito sa building na to. Kaya mayroong flexible joint po doon sa baba. Ang sabi po nila, depekto daw yan. Hindi po yan depekto, sinadya po yan. O, hipuin nyo po yan, goma na yan. Hipuin yun, yung itim sa baba, hipuin nyo po. Parang rubber. Hindi yan. Yung sa baba. Baba pa. Yan. O. Oh, ito rin o. Ito. Oh, parang ladder. Marabal din. Pwede gumalaw. Hindi siya, ano? Hindi siya pag nagkaroon ng earthquake. Hindi siya sa mga yung resistant. Kasi nakapal siya. Rubber ice ito eh. Pag kumalok siya, hindi siya kasi rubber ice. Sabi nila di Pecto raw. Mas marunong pa sila sa engineer. Yung nang disenyo. Baka nakita nila parang crack lang, no? Nabihin na... Tingnan mo mga bracket, to. Matindi. Grabe, no? Naka-ano talaga? Parang ang dinis naman. Ito na. Ang laki, oh. Parang sa bago na tayo. Para tayo na sa ship. Worship. Dito, please. Pwede nyo silipin. Ayan. Ah, may ano? Tingnan nyo lang. Itong outer containment, konkreto, yung inner containment, bakal. Oh, bakal. 30mm ang kapal niyan na bakal. Mayroon eh, no? May annular gap na may vacuum. Pag umaandar para sumisip-sip papasok, kung may singaw man yung sa loob, hindi makakalabas dahil sisip-sipin yan.